So what is up mga ka-trip? Moto Trip here. Welcome to my channel of moto vlogging. So kung hindi nyo pa napapanood yung video ko dati, yung in-install natin tong itong GIVI bracket nitong box, nasa episode 55, nasa playlist ko. Bago tong video na to, yun. So sinabi ko rin doon na wala tayong box, na wala pa akong nabibiling box. Then ayun, yung tropa meron palang box and hiniram ko muna para ma-review lang natin. So short video lang to para makita lang natin yung loob, kung kakasya ba kaya yung helmet or kung gaano kadami yung malalagay dito sa box na to. So tara, let's go. So ito yung susi nung box. Hindi ko natanong sa kanya kung ilan ba talaga yung susi, kung dalawa ba o isa lang talaga. So kung alam nyo guys, paki-comment na lang kung dalawa ba talaga yung susi pag in-avail mo tong box or isa lang talaga. So bago natin i-review tong box mga katrip, comment kayo down below kung ano yung mga na-experience nyo sa mga box nyo. Kahit na hindi GIVI yung tatak. Maraming nagbebenta ng mga box, pati mga bracket. Tapos iba-iba pa yung bracket. Minsan may nakikita ako habang tumatakbo yung motor, umaalog-alog yung box niya. So, syempre, delikado yun. Baka mahulog yung box. Tapos, importante yung nasa loob. Hindi mo alam kung saan mo nahanapin dahil hindi mo naman malalaman na nahulog na pala yung box mo. So, ayun. Pero dito sa GIVI box and together with the GIVI bracket, wala pa akong naririnig or nakikita na may nahulugan. So ayun, kung meron kayong experience dito sa GIVI na hindi maganda, paki-comment na lang din sa baba para malaman natin kung ano yung mga downside nitong product na to, okay? Then ayun guys, itong video na to hindi po to sponsored ng GIVI, no. Tingnan natin, open na natin. Yan. Para itong open. Yun. So yan guys, if I'm not mistaken, mga ano lang to, mga 27 liters lang yata. Correct me if I'm wrong na lang. So try natin ipasok yung helmet ko. Kanina guys, tinry ko nang ipasok yung helmet ko. Ang problema, kapag nakalagay itong camera, hindi siya kakasya. At saka itong bracket ng camera. So pakita ko lang sa inyo. Saktong-sakto lang siya kasi yung spoiler guys, ito tumatama na to. So kung walang spoiler yung helmet nyo, kasyang-kasya siya talaga. So yan. Kailangan ayusin kong mabuti para para magkasya siya talaga.
So kapag nakalagay na tong box dito sa plate, ayan, kabit muna natin. Yan, so nakakabit na siya. Then pag nilock ko to, automatic malalak yung cover niya. Then dapat ito hindi mo mapipindot kasi pag pinush mo to, dapat hindi matatanggal. Pero dito sa box ng tropa, ayan o, pinush ko lang ng konti, natanggal na. So para maging aware lang kayo, baka may problema na rin yung box nyo. So dapat hindi mo maprepress to kasi nakaano sa loob yan. Ayun, nakikita ba yung metal na yun? Yun yung pinakalock nya. Yan. So ayun. So ayun mga katip, hanggang dito na lang yung video. Sana may natutunan kayo. And paki-like na rin yung Facebook page ko kung hindi pa kayo naka-like. So ayun, sa bahay muna tayo. Huwag mo nang lalabas dahil may pandemic ngayon. And ayun, see you next vlog.